Hello mga ka-Foodie Bees! Today kakain po tayo ng Lechon pork belly. At meron po tayo ditong rice. At meron tayong sausawan, mantomi, at saka suka na may sibuyas, pipino, at paminta. At meron po tayo ditong kamatis, sibuyas, at mangga, at pipino. Ang drinks natin, water. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron na lang po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Eat with Ina. Si Sisi po ay bali 2 months pa lang po siyang nagmukbang. At masarap din po yung kanyang kinakain at laging putok-patok din po. Kaya sana po, supportahan po natin siya at huwag kalimutan mag-subscribe. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Hayan mga ka-Foodie Bees, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Eat with Ina. Si Sisi po ay taga Valenzuela, pero ngayon nakatira po siya sa Makati. 2 months pa lang po siyang nagmumukbang. Mga Foodie Bees, inaanyayan po namin kayong manood kay Sis Ina. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. So mga Foodie Bees, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-Foodie Bees, malinis na yung kamay namin. Opo. Kain na po tayo. Kain na tayo. Manganta kay Kapampangan. Opo. Ayan. Welcome back, BBM. Ayan, sa mga nakakamiss kay BBM. Yes, maraming salamat. Magaling na siya. Sa lahat po nang nag-message sa akin. Salamat. Unang subo tayo. Ito, ang laki nito, mga Foodie Bees. Sausaw muna tayo. Natin sa mantomi. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-Foodie Bees. Sis Ina, Eat with Ina, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Sarap. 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 Tama-tama lang yung ano niya, no? Pagkatempla. Sarap. Sarap. Namiss ko kayo, guys. Nakakayak. I miss you. Hindi mo ako na-miss? Sila lang? Siyempre, ang hirap ng ano. Hindi kami halos nakikita ni BPM. Nakatago sa kwarto. Diyos ko tayo. Sumisilip lang siya sa bintana. Parang nakasupol. Ano lang ako. Makikita ko lang si Ate Alvin na dumadaan sa amin.
Sarap. Tatangkal. Suka. Mm-mm. Hindi siya kasi nagsasawsaw ng suka to pag ano yung purple. Ang sarap na ano, mangga. Nakikita niyo yung kilikili ko, yaan niyo na siya. Huwag nang pansinin. Huwag na lang pansinin. Masarap kasi ito sa ano. Sarap. Sarap. Maraming salamat sa last mo nakakulab na si Inyaki TV. Thank you so much, Lods. Ayan. Salamat. Sa mga hindi pa po nakapanood kay Lods Inyaki TV, bisitahin din po natin siya at huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. Magaling din po siyang Pinoy mukbangers. At mahilig siya sa ano, kumain ng hotdog. Lalo na kapag malalaki. No? Pinanood mo yun? Ako Mahaba. pa. Mangga. Kapag hotdog tsaka mahaba yung pinapanood. Tatakam tayo dyan. Sarap ng mangga. Hey, cheers. Sarap. Mga foodie bees, eat with Ina po. Masarap din yung mga kinakain niya, mga foodie bees. Putok-batok din po yung mga kinakain niya. At
At mabait din siya. Mabait din siyang kausap. Ito, di ba? Bali yung ano natin, yung pork belly natin na to, 2 kilo. Bali 2 kilo po to. Malaki. Pinutol lang namin ni Bibian. Gusto ko na pa shoutout yung kapitbahay namin. Sumbong pa more. Yun o yun. Basta natamaan siya yun. Ano sinasambong na? Sa kapitan. Bakit? Shoutout sa'yo. Makati yung bunganga mo. Makati yung bunganga nun. Pero ganun pa man. Love kita. Love. Ay, yung kinukwento mo sa akin? Sarap. Ito. Nakabaligtad yung ano. Sarap. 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 Sarap? Ang ano naman gano'n? Hindi masyadong maasim, no? Shoutout kay Jason Laksamana. Jason Laksamana. Pakit niya. Parang kami lang nun. Ba't ganon? Pag siyang sinashoutout mo, sabay kilig. Parang lang kami nun. Iba yung sinasabi mo sa akin, eh. Parang lang kami ni Jason Laksamana. Hindi pa siya handa. Charot lang. Parang may something na... Wala, parang lang kami ni Jason Laksamana. So, ibig sabihin, siya yung crush mo. Ha? Ano to? Bakit? Wala. Nagpa-blush sa'yo? Natatawa lang ako sa'yo.
Ang sarap ng bagoong. No? Asin? Mangga. Sarap, no? Sa mangga. Ay, salamat po. Yan mga foodie bees, naubos po namin yung rice at meron po akong konting natira. Yan. Mamaya kakainin ko po yan. Kahit ito ako, laman. So mga foodie bees, eat with Ina po. Please, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Yes. At mag-subscribe na po kayo sa kanya. BBM. Mag-subscribe na po kayo sa kanya. Nagkapampangan. Sa lahat po na nakasubscribe po sa amin, inaanyayan po namin kayo kay Eat with Ina. Bisitahin po natin siya at syempre po, hindi po kayo magsisisi sa kanya. At napakaganda po ng kanyang video at napakasarap din po yung kanyang mga kinakain. Yes. Syempre, mag-subscribe na po kayo. So, bago po tayo magpaalam, gusto po namin i-shoutout at magpasalamat sa mga members po namin sila. Raw and Cook Food ASMR, Ash Xbox, Jenhen Capares, Hampas Lupang Burgis, Eat with Pins and Chona, June Pig, Simple Bisdak Mukbang, Ma'am Shiaya Vlog, Coach Foodie, Mary Mukbang, Mother Shingu, Hanimace TV, Angel Mendoza Insol, Eat with Ina, Charito Pangan, Ma'am Shi Rosie, Remy TV Watkins, Iñaki TV, Chuck's Live, at si Sibilia Farm Vlogs. Ayan. Meron po silang mga channel. Please, supportahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo. Magaling din po silang mga Pinoy mukbangers. Yes. Ayan. Supportahan po natin sila, ha. At syempre, shoutout po sa mga friends po natin. Lalo-lalo po si Frenny, Kimi. Shoutout sa iyo, Hello friend po, Kimi. ate, ma'am. Love you. Love you po. At kay Ipang Mahilong, Sweet Lady Abby,
At Team Matibay po sila, Christine Cecil Ogawa, Sisi, I love you po. At kay Mary Chance Vlog, meron po siyang channel. Please supportahan po natin si Maria Chance Vlog. Ayan. At kay Nancy Susan, love you po. At kay Mamita Brenny Lagangan, love you Mamita. At kay Sisi Sheila Almendras, love you po. At kay Sheila Rojas, Calderon, Abby Calderon, Tita Telma Benaventura, Tita Teresita Sia, I love you Tita. At kay Angie Santos, Jocelyn Salalila, Roda Medanilia, Jessie Pastrana, Michelle Pile, Imelda Rojas, Christine Albido, Catherine Daviola Vlogs, at kay Wilma Almacen, at syempre kay Kamani Leily Bernarte. I miss you na Leily Bernarte. Ayan. At meron din po nag-comment na nagpapa-shoutout sila Leyanne Guzman Torres, Alcaleniana Guzman Alipio, Juliana Alipio, Carlel Christopher Alipio, ayan, taga Santo Tomas. Thank you so much po, Kabalen. At shoutout din po kay Leia Payaon, ayan, Sisi, thank you so much. At kay Baby Allison, ayan, ang baby niya napaka-cute at napakaganda. Hello, Baby Allison. At kay Sai Chan Miranda, birthday po niya noong August 19. Ayan, belated happy birthday po. Thank you sa suporta. At magbibinyag din po siya sa August 22. Thank you so much po sa suporta at panonood po ninyo sa amin ni BBM. At happy birthday po pala kay Nancy Susan. Belated happy birthday, Sisi. I love you po. Ayan. At sa mga sino pa? Pinoy Mukbangers, mga avid viewers, silent viewers, at mga bagong nakasubscribe po sa amin. Ayan, thank you so much po. At thank you din po sa mga nag-share ng mga videos po namin. Maraming salamat po. At sa aming Facebook page, follow nyo na po. Kayo sa amin. At ang TikTok ng The Foodie Bee at TikTok ni BBM at ang aming Instagram. Ayan. Syempre, sa kakolab po namin, Eat with Ina. Ayan, thank you so much, Sisi, sa online collaboration po natin. Good luck po at God bless po sa atin. Ayan. Kaya mga ka-Foodie Bees, kung bago ka lang sa aming channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much.